Ayan na nga ang sinasabi ko, nauna na si Salvi ko, maniwala man tayo o hindi, magsimula na isiwalat, alamin natin ang katotohanan. Kaya abangan na lamang kami susuporta sa iba't ibang na kimusan, sa iba't ibang investigasyon. Pero sa lalong madaling panahon, pwede bang may ikulong na? Dalian na yung kulong. Ang dami-dami ng investigasyon sa katutak na ebidensya, bundok-bundok na ng dokumento, ng salaysay, isang katutak na nagsalita, pwede ba ikulong na yung may kasalanan at huwag maperwisyo yung wala namang kasalanan. Kailangan hindi mawalan ng trabaho ang ating mga construction worker. Yung mga maliliit, marami sa kanila hindi nababayaran mula pa Agosto. Hindi talaga biro-biro yan. At saka yung ating ekonomiya, nag-slow down ng todo, 4% lamang sa third quarter. At hindi naman natin masisisi lahat sa bagyo. Yung iba dyan, kasi walang nabayad, walang perang umikot, at nahihinto. Kaya sinasabi ko nga, na anuman itawag dyan, kailangan natin na tuloy-tuloy ng public infrastructure investment. Importante yun. At yung reasonable naman, para hindi naman na kawawa ang bilang natin, nasa 350,000 ang nawalan ng trabaho. Kailangan maibalik yung trabaho nila kasi times 5 yan, milyon-milyon ang nawawalan ng kita at sa sweldo. Sabi ni Presidente, before Christmas daw ay may makukulong. Yes, sana naman. At huwag naman tayo mapako lamang sa maliliit na kontraktor o malaking kontraktor o assistant district engineer. Pwede ba? Itaas naman ng konti at alamin natin kung sino talaga yung mga opisyal. Wala pa akong naririnig. Kaya kinakailangan, pati yung mga opisyal, alam naman natin, pag nagtatrabaho ka sa gobyerno, napapag-utusan ka lang eh. Sabihin na natin na mga walang hiya yung iba dyan, mga loko-loko, totoo naman. Pero may mga bossing yan. Alamin natin yung mga bossing at yun ang ikulong. Pumunta po ang ICI the other day, ma'am, wala daw ghost project dito sa Ilocos. Oo, narinig ko nga na sinasabi nga na 4 ang tinignan dyan sa Nueva Era na Vizcaya Project. Ang problema kasi naging kagawian na hinihiram yung lisensya ng Vizcaya, pero ang totoo wala naman Vizcaya Project sa Ilocos. Pero yung lisensya, yung pangalan, yung rehistro, nasa pangalan nila. Kasi iba naman yung business model nila. Talagang inuupahan yung lisensya. Saan ka naman nakarinig ng kalokohan na ganito? Kaya ang nakita daw, wala namang ghost project. May konting repair. Siyempre, dami-dami ng lilipas na bagyo, talagang magre-repair. Pero kinakailangan talaga alamin ano ang ilalim ng lahat na to, saan nagmula, ano yung ugat na matapos ang perwisyo nitong flood control scandal.